4-cylinder, 4-stroke. At ito, sound check niya, sound check. Dito tayo ulit kila Moto doon. Kung nakita niyo yung mga big bikes namin, ito ang gagamitin namin papunta kila JTV. Ito ang Honda Super 4. Ayan, ang 400cc ng Honda CB400. Ito ang CB1000. Nakakita nyo naman sa vlog ko. Nireview natin yan. Test ride. Ito yung Dodge ko. Ito yung Ninja ZX6R ni Paolo Busa, which is ginamit natin nung last video. So, oy Paolo, tabi dyan! Ako gagamit yan! I-review ko! Okay, so tatlong susi niya. Isa sa compartment kasi old school na yung motor, kaya old school din yung style niya. So tatlo yung susi niya. Ayan. Ito pala CB400 or Honda Super 4 is ano yan? Inline 4. Okay, so inline 4, syempre maingay ang inline 4. Paano ba yun to? Yun, yan, naririnig yun na. Papakita ko muna sa inyo ang inline 4 na CB400. Moto doon, ilang year to? Anong year? 1995 model. Ayan o, CB400 version S. Ito ang ano niya, pipe niya. Ito ang build niya. Inline 4, 4-cylinder, 4-stroke. At ito, sound check niya, sound check. Grabe! Ang lakas na itong ano no, 400. Parang ito yung 400 na nakita kong ano yan, lakas eh. Basta yung ano niya, yung ingay niya ng pipe niya. Grabe no, parang mas maingay pa dun sa motor ni Paolo Busa. So ayun, kasama natin si Moto doon, tsaka si Paolo Busa ngayon. At alis na tayo, i-test ride lang natin tong CB400. Malalaman natin kung ano yung top speed niya. Sana makuha natin yung top speed niya. Kung hindi man, at least makita lang natin yung power niya. Supportan nyo pala si Moto doon. Ayun, naka-vlog, naka-ano na, camera na rin siya. So Moto doon, ayan, subscribe kayo. Meron ka namang YouTube channel? Nakagawa ka na? Ha? Moto doon, Moto Vlog. Ayun. Nai-content ka, content ko to. Yung fuel nito, papagas tayo. Wala na pala eh, oh. So pupunta tayo kila JTV. Grabe lang, malakas pala itong ano, CB1000 na to. Iwan ka muna dyan, Dodge. Wala ka na. Yan, so ito na ang una nating test ride. Unang test ride sa CB400. Lakas niya ha. Grabe yung torque niya ha. Yeah. Grabe yung torque niya guys. In fairness. Tulin. Yung tunog niya guys, ang ano, ang tining. Ang sarap pakinggan. Woo! Solid to, solid. Yung sasyan, ang tining. Woo! Solid! Ang sarap! Super 4! Bakit wala ka na? Ba't wala na ako makitang ganito?
to, grabe. May nabibili pa bang ganito? Parang nakakadalawang isip to ah. Nakapagdalawang isip bumili na ito ah. Sabi nila Sir Don, etong CB400 na to na Super S, version S, is nasa 150,000 lang ang bili nila dito. I'm not sure kung brand new or second hand, pero mapa second hand, 150 na CB ganto, 400 inline 4. Bakit ngayon ko lang nakita to? Ang sarap talaga ng tunog niya, lalo na sa in person. Woo! Sarap, agaw pansin. Woo! Grabe yun! Woo! So yun guys, kung sa 400cc ang labanan, dito ako CB400 Super 4. Grabe to, nakipagsabayan. Mamaya malalaman natin sa expressway kung kayang sumabay sa mga CB 1000. Pagas muna tayo, pagas muna. Pagas muna. Update ko na lang kayo mamaya. Alright, pagas na tayo. Yan. Grabe talaga to, napakahalimaw nito. Napakahalimaw na itong ano na to. Grabe oh. Bumabangking pa si kuya. Nagbabangkingan pa sila. Hindi rin nagpapaiwan eh. Hindi rin talaga nagpapaiwan tong CB400 na to eh. Etong 1995 model na to eh. Grabe! Sarap may pagpakpakan gamit to. Woo! Solid. Grabe.
Ang sarap, oh my god. Ang sarap, grabe, bakbakan yun. May traffic din pala dito. Napakaingay niya, grabe. Oh, grabe ingay niyo. Oh, grabe, sarap. Pang racetrack ba tong motor na to? Yung ano niya, yung ingay niya pang ano eh. Pag nasa racetrack ha, naka 1000cc. Mamaya tingnan natin ang bakbakan nito. Pangit pa dito makipagbakbakan sa expressway na. Tingnan natin yung bilis talaga niya. Grabe yun talaga. Wala akong masabi dito sa bubuyog na to. Ang title ko dito ano, CB400 version S, ang bubuyog na motor. Grabe. Yun lang. O yun lang, masaka sa kanila. Hindi natin kakayanin sa ano CB1000 pati Ninja ZX6R. Ito, woo! Sarap! Parang bubuyog oh! Parang bubuyog! Parang bubuyog! Sarap nito. Woo! So sa maneuvering, yung mga gatong banking,
Hindi naman siya mabigat, kaya madali siyang iliko-liko. Grabe. Ang sarap naman nito. Palakpak, palakpak, palakpak. Ayun guys, so kung nakita nyo yun, wala pa kami sa expressway nun wala pa kami sa expressway nun. Paano pa pag nasa expressway tayo? Iwan si Paolo Busa. Woo! Woo! Nakakabingi, nakakabingi. Nabibingi-bingi na ako, na ano na ako. Hintayin ako, sakit. Kakaliwa na pala kami dito. Eto na, malapit na kami sa expressway. So kanina hindi ko nakita yung speedometer ko kung nakailan na kasi nagko-focus ako sa daan. Dito sa expressway, ewan ko kung kaya nating makita. So yun, dito natin malalaman ang kamandag ng CB version S or CB 400 na 1995 model. Let's go, let's go, let's go, let's go.
May nag-picture sa atin doon, oh. Lisa, Power! So dito na tayo kila JTV sa Kabuyaw. Sa Kabuyaw. Daming tao. Dami tao, grabe oh. Congratulations si JTV Katagumpay. Dami tao.